Naging kultura na ang paggamit sa mga fixer sa ilang ahensya ng gobyerno ayon yan sa ilang mga Pangasinense. Ayon sa ilang Pangasinense, sinabing hindi na mawawala ang mga fixers dahil may ilan na pinipili talagang gumamit nito. Siyempre gagawin ng mga tao na gusto nila yung mabilisan. Kaya nag-aano na sila ng fixer. Kagustuhan din ng tao yun di ba? Kung may mga fixer. Kaya hindi maalis siya. Samantala, ang ilan naman ay naniniwala nagbibigay ito ng kaginhawaan dahil hindi na nila kailangan umanong pumila. Kasi mas gusto nila yung umano sa fixer kasi mas mabilis. Sa ilalim ng batas, pinagbabawal ang mga fixer sa anumang ahensya ng gobyerno at kung sino man ang mahuli ay merong karampatang parusa. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.